What's up, yo? Charot. Ayan. So, today's premiere, see? Premiere na kasi ipi-premiere naman to eh. Today's premiere, guys, is mag-DIY tayo / unboxing ng ating Ulanzi vlogging accessories. So, ginawan ko ng paraan kasi medyo naboboring ako sa dati kong GoPro. May ganon, no? Naboboring. Paano kaya kung maboboring sa sa relasyon? Patay. Joke. Wag sa relasyon maboring. Pero kung maboring man kayo sa relasyon, kailangan nating pagandahin. So, anong ginawa ko? Kasi naboring ako dito sa relasyon ko sa GoPro ko. Pinapaganda ko. Ayan, nagiging ganyan siya. Hindi naman masyadong maganda. Ayan siya, guys, yung DIY ko ng vlogging camera ko. Ano siya? Hero 7. And binilhan ko siya ng case. Tapos magnetic adapter. Tapos tripod. So, pinapaganda lang. Hindi pinalitan. Charot. So, anong ginawa ko, guys? Ay, ito pala. Ito pala siya. Itong casing na to is $9. Tapos may maliit na microphone na siya $5 lang. Tapos itong puti na C port siya. Sa ko to, sa Huawei phone. Tapos type C naman tong GoPro. So pwede siya dyan. Tapos ayan kinoconnect ko lang siya dito. Tapos ito, magnetic na na siya $18. Tapos itong tripod is $17. So, papakita ko sa inyo kung paano ko to ginawa na walang GoPro adapter. So, ito siya. May itong casing na to sa Ulanzi to eh. Ano siya? Tinatawag yan na cold show. Yung pwede natin lagyan dito ng microphone, yung mga boya microphone, pero yung boya medyo mabigat na siya. So, ang ginamit ko is maliit. Andiyan. Maliit siya as in. Wala namang problema yung audio ng GoPro, guys. Ang sa akin lang, yung mahangin, diba? Minsan punta tayo sa beach or basta mahangin. Gaya ng mga kaibigan nating mahahangin. Kagaya ngayon, may mahahangin. Yahoo! Mahangin talaga, mahangin sa labas. Sarap. Diba? Pag mahangin, diba? Siya? Malakas yung niya. So, ito, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginawan ng paraan na magmukha namang hindi boring. Diba? Para kumanda din minsan yung mga natin. Charot. Kahit wala namang nanonood dyan sa mga vlog ko or lang. Lang yan. Basta enjoy vlogging. Enjoy tayo kahit saan man. Enjoy life. Life is too short to maiksi lang buhay, no? Kaya be happy. Just be happy, no hate, just love, just love, diba? May sa mga shout out pala sa mga nag-thumbs down dyan. I love you guys, promise, I love you. It makes me more stronger. Yahoo! Okay na, sige na. Ipapakita ko na sa inyo kung paano ko to ginawa. Now. Okay. I have here from Ulanzi. Maliit lang siya. Bumili ako ng magnetic adapter. Magnetic siya. Para sa GoPro. Oops. Just turn it into this way. Ayan siya. And I bought some casing for GoPro 7
Yan siya. From Ulanzi. So, isi-set up natin. First things first. Ito. Itong gamit ko. For here. And now, and I put it here. Ito siya. So, ilagay natin yung GoPro natin. Here. Cover natin. And then this. This one. Yeah. Tapos kailangan magkaano yan sila. Kailangan tungod. Magkaano yan sila. Tapos lagyan natin ito. Okay. So, like this. Like that. So ito pala siya, para siya sa ano, sa adapter ng microphone adapter ng GoPro dito. Pero hindi ako bumili kasi mahal siya, nasa $80. 80 Singapore dollar. So meron din tayo ditong look microphone siya. Hindi ako bumili na adapter kasi yung adapter medyo mahal, hindi naman worth it para sa akin. So meron naman ako nito. Yan siya. Microphone. Actually guys, maganda naman yung microphone ng GoPro. Pero kung sa hangin, sa may ano talaga yung ano niya. Yes. Ganito na siya. Ito, sa cellphone ko to eh. Ano, sa Huawei. So, para siya sa, dito banda. For microphone there. Instead of putting adapter, I have here my microphone. What I'm gonna do with this is, ilagay ko siya sa loob ng, dito ko siya itatago. Yan siya. And goes like this one to here. Yan siya. And here. So ganun siya. So itatago natin to. This little bit here. Meron ako ditong, yan, medyo rubber siya. Lagyan ko ng hole para sa ating microphone. So, like that. Baliktad pala ito eh. So, yan siya. Maliit na microphone. Pwede ko naman ito dito ilagay. Banda. Ulitin natin. So, ayan, napasok na. Ano siya? Ito siya. Lagi ko dito. Ito. Tapos, medyo nakakaano tong ano, yung mga wirings sa maliit. Hindi ko ito ipasok konti. Pasok ko to dito konti. Dito, para hindi siya makikita. Okay. So,
welcome back. Here we go. And yung maliit kong microphone, dito siya. Tapos iniksian ko dito. Ayan, puti lang to. Pero medyo hi guys, I'm vlogging. So medyo heavy siya, bigat-bigat konti kaysa dati kong GoPro. Ito medyo mabigat ito siya, ito banda. Ayan, saan sila? Yung rubber. Ayan. Okay. There you go. My vlogging camera.